Karagdagang community tsunami alerting station sa Dagupan City inaasahang makatutulong sa oras na maranasan ang The Big One. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Magiging malaking tulong rin umano sa mga residente sa Island Barangay ang 5 karagdagang community tsunami alerting station sa lungsod ng Dagupan. Ayon sa ilang residente ng Barangay Kalmay tulad ni Lola Nora, makatutulong sa kanila ang community tsunami alerting stations upang maging alerto at mabigyan ng agarang signal sa oras na maranasan ang The Big One o malakas na paglindol na posibleng magdulot ng tsunami. Mamparang ka, ang tigaw mo. Nataranta ka ba? Anila, bagamat marunong lumangoy ang karamihan sa mga nasa Island Barangay, ay mainam pa rin na may mga pasilidad at kagamitan na makatutulong para maging alerto at sa agarang abiso pati na rin sa paglikas ng mga residente. Ayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRMO, nasa 12 barangay sa lungsod ang itinuturing na vulnerable sa oras na magkaroon ng tsunami. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.